Welcome sa pinakaabangan nindong programa kada Sabado, alas 10 sundo alas 11 ning pagkaaga. Ang weekly online community forum kan Hapot Mo, Simbag Ko. Live hali sa siyudad ni Naga. Uya na si Abogado Juan. A wonderful Saturday to one and all. Ini po si Attorney John Bongat, ang Abogado Juan, kan programang Hapot Mo, Simbag Ko. Iyo po ini ang weekly online community forum ni Abogado Juan. Sarap po ini public service arm kan sa tuyang pagiging pribadong abogado, sinaugma po kita, kamo po yaon pirmi ang suporta sa satuya pong programa. Ngunyan pong aldaw, ang tema ta po, ako'y magsasaka, yayaman ba ako? Ako bilang sarong paraoma, may paglaom daw na magyaman. Gulpiyon po kaya ang mga nag-message sa inbox kan sa tuyang page, Hapot Mo, Simbag Ko, Abogado Juan, na kung pwede, magtukar man kita kan tema manungod po sa pagbuhay, pagsakit, asin ano daw ang paglaom, asin futuro, kasatuya po mga parauma. Aram ta po na dakulaon po ang serbininda. They play a very significant role in nation building. Asin dapat lang po kita na mga Pilipino, pasalamatan tasinda. Tasinda po, grabe ang tabang ninda na magpagal, magsakit, asin maihatod ang kakanon sa satuya pong mga lamesa. Salamat po sa satuya mga parauma. Kaya pinagmarayta, nangunya na aldaw, duwang ahensya kang gobyerno nasyonal ang satuya pong magiging guests. Mabwelta po ang programang Hapot Mo, Simbag Ko. Hindi pa rin na ipapamahagi ng Department of Agrarian Reform sa lahat ng magsasaka ang titulo ng kanilang lupang sinasaka. Kahit ngayong araw na ang deadline ng extension ng Comprehensive Agrarian Reform Program o CARP. Ang batas na nagtatakda sa pamamahagi ng lupa. May news to go si Athena Imperial. Naghintay na raw ng mahabang panahon ang mga magsasaka pero hanggang ngayon ay hindi pa naipamamahagi ng DAR sa kanila ang titulo ng kanilang lupang sinasaka. Ang Comprehensive Agrarian Reform Program o CARP ay proyekto pa ng yumaong Pangulong Corazon Aquino mula 2009. Inextend muli ng 5 taon ang pamamahagi ng lupa sa ilalim ng Republic Act 9700 o ang CARP Extension with Reforms. Ngayong June 30, 2014 ang deadline ng ginawang extension na ito. Samantala, tinututulan naman ng Kabataan Party List at mga magsasaka ang pag-certify as urgent ng House Bill 4296 ni Pangulong Aquino na siyang magpapalawig sa pamimigay ng Notice of Coverage ng DAR hanggang June 30, 2016. Ang dapat umanong maaprubahan ay ang House Bill 252 o ang Genuine Agrarian Reform Bill. Sa pamamagitan daw nito, mas mabilis na maipamamahagi ang lupa sa mga magsasaka. Athena Imperial, GMA News. Welcome po kita sa programang Hapot Mo, Simbag Ko, Weekly Online Community Forum. Ngunyan po, sabi ta nga ni, duwa pong ahensya kang gobyerno nasyonal, ang satuya pong bisita ngunyan na pagkaaldaw. Asin, dakulaon po ang satuya pong papasalamat, ninhulit pigpaunran po kita kang duwang importanteng bisita ta. Ang saro po hali sa Department of Agrarian Reform, ang saro po hali sa National Irrigation Administration. Ang primero tapong bisita, iyo po si Attorney Celestina M. Manlangit Tam. She is a CESO 3 civil servant presently assigned as Regional Director of the Regional Office 3 in Central Luzon. And prior to that, she served as OIC Assistant Secretary for Legal Affairs at the DAR Central Office and was Director 4 of the Bureau of Agrarian Legal Assistance at the DAR Central Office from 2015 to 2018, and Regional Director of DAR Region 5, or Regional Office 5, here in Bicol from 2007 to 2013. A lawyer, Regional Director Waying obtained her Master's in Public Management at the National University of Singapore, and in 2015 earned her fellowship at the Harvard Kennedy School of Government under the Lee Kuan Yew Fellowship Program.
a mother, a public servant, and a lawyer in this particular order. Welcome to the program, Regional Director and former OIC Assistant Secretary Celestina Waying Manlangit Tang. Maray na aga, Panyera Waying. Maray na aga man po and nagpapasalamat po ako sa pag-imbitar ni Dudigdi. Tangani pong mas maging harani sa mga parauma ang serbisyo po kang gobyerno. Salamat pong maray. Ang ikadua to pong bisita mo niyan, iyo po si Engineer Freddy M. Toquero, PhD. He is the Regional Manager of the National Irrigation Administration, Region 5, with offices at Panganiban Drive, Naga City. A native of Pantabangan, Nueva Ecija, agricultural engineer Toquero earned or acquired his master's degree in public management and doctor's degree in rural development, master in soil and water management at the Central Luzon State University in Muñoz, Nueva Ecija. He has been serving the agency for almost 40 years now, since he started his employment as an engineer trainee in 1981. Before he assumed office as acting regional manager of NIA Region 5 here in Bicol, he was formerly assigned as division manager of Pantabangan Dam, first multi-purpose dam in the Philippines, and also served as division manager of NIA Upper Pampanga River Integrated Irrigation System since 2013. He has gained recognitions over the years for his exemplary performance as public servant and remarkable contributions to NIA's milestones, mga tugang Engineer and Dr. Freddy M. Toquero. Magandang umaga po, Engineer and Sir, Dr. Toquero. Marahay na aga po, sir. At kay Ma'am Waying, good morning po. At sa ating po mga tugang na parauma, sa kanilang lahat, good morning po. At I hope na we can answer the questions that will be asked to me by Mayor Bongat. No? And we can... Abogado Juan. Abogado Juan po. At hopefully, no, masatisfied po natin yung ating mga stakeholders, especially yung mga parauma po natin dito sa Bicol region. Alam po ninyo, talagang natutuwa ako kasi titingnan natin ang kanilang resume. Ano po, talagang naipakita po nila ang kanilang dedikasyon, lalo-lalo na po sa sektor ng agrikultura. Mabelta po ang programang Hapot Mo, Simbag Ko, Arachan. Diyos mabalos sa mga minasunod. JMCYK Bookkeeping Services and JMCYK Travel and Tours. Owned by Joel and Masing Brioso. Home baked by Farah. Home of the authentic Japanese cheesecake. Confidence in Motion, Subaru. Northern Quest Canadian Immigration Services by Bicolano-Canadian Immigration Consultant, Attorney Earl Francis Dacara. Pinibidi Bags by Bernadette de los Santos of Bao, Camarines Sur. District Transport Taxi, owned and operated by Mr. and Mrs. Arnold Tria. And Oishi Makinaga. Welcome po kita sa programang Hapot Mo, Simbag Ko. Gusto ko lang pong i-acknowledge ang ibang viewers na po ngayon. Si Mr. Maiko Garcia, Mr. Arnold Tria, one of our supporters, si Mr. Danny De Leon, watching. Asin sa gabos po nagdadaralan, bako lang po sa Bicol, bako lang sa Pilipinas, kundi po sa enterong Kinaban. Maray na aga po sa inyo gabos. Berta po kita sa tuya pong mga bisita. Asek Waying, natuod na kaya akong apo dun ka talagang Asek because you really served as OIC Assistant Secretary of the Department of Agrarian Reform. Bilang sarong abogado, paano ka man talaga nag-aigwan ng interes sa agrikultura in general and sa agrarian reform in particular? Actually, Tabi, Abogado Juan, ang pinakainot ko pong trabaho pakatapos kang sakuyang paggraduar ng college sa UP Diliman
ay bilang po sarong public servant. Nagpuon po ako as provincial board member kang Camarines Sur. Public knowledge yan. So, nagpuon po ako sa pagserbi sa gobyerno. Kaya po, hanggang ngunyan, niyaon pa man po giraray ako sa public service. And why agriculture sector in particular? Siguro po dahil dahil po aram kang kadaklan, ang sakuya pong ina, saro pong awardee sa programa po kang Department of Agrarian Reform. So, natawanan po siya ng Certificate of Land Transfer kang day pa po garo ako pigaaki. So, duman po sa Tigaon. And ang pagka ano ko po sa DAR, actually daiman po talaga siya planado, pero dahil po nagpuuna ako sa gobyerno, masiram po magserbi. sa imong resume, nagpuon ka sa DAR 2007 po. 2007. And from 2007 hanggang ngunyan 2020 na, talagang day ka lamang nag-isip na maghali sa gobyerno. Dai po. Okay, yan po. Ang sa tuyang primerong guest, si ASEC and Regional Director Waying Manlangit Tam. Ang ikadawa to pong bisita, iyo po ang sarong, ini talaga, pati kurso niya, agricultural engineering. Ano po, hanggang nagparaadal pa siya, naging naka-earning doctorate degree, again, relating to agriculture, water, and soil, etc. Ano po. So, Regional Manager Toquero, NIA Region 5, ano po ang talagang naging dahilan kung bakit nakatuto kayo simula sa inyong pag-aaral hanggang naging professional civil servant kayo sa agrikultura? Sir, I came from a place where in Nueva Ecija, ang Nueva Ecija is famous being the rice granary of the Philippines. Ano po. And, Part pa po siya ng Central Plains yeah, of it's part of Luzon. Central Luzon. No? At ako, isa native of Pantabangan Dam. Kami yung naapektuhan nung paggawa ng Pantabangan Dam. We were part of the 13,000 families that were affected by the construction of Pantabangan Dam. Doon po sa Pantabangan Dam, hindi, nagsiswimming ba kayo doon? Ang Pantabangan Dam po is a multipurpose dam, purposely for tourism, for irrigation and power generation. Okay. Yan po yan ang purpose niya. May kun po diyan mga fishing industry. Yan po ang pinagkakagalingan ng kabuhayan ng mga residents sa Pantabangan Dam. So, ang inyo pong kurso ay agricultural engineering. Yep. Yes, sir. Tapos, first job nyo is with the National Irrigation Administration. Bakit po NIA? Bakit hindi ibang bureaus o ahensya ng Department of Agriculture? Since native po ako ng Pantabangan Dam, when I graduated, constructed na po yung Pantabangan Dam and they were accepting young professionals then, no, particularly dun po sa watershed management ng Pantabangan Dam. So, graduate po ako ng agricultural engineering. Nag-apply po ako at natanggap agad ako as agricultural training engineer doon sa project, Watershed Management and Erosion Control Project ng Pantabangan Dam. No? Saro pong sikat na Pilipino, si Raul Manglapos, naging pamoso po ang sa iyang sarong declamation piece, Land of Bondage, Land of the Free, referring to the history of bondage of Filipino farmers in general, and the Filipinos in general, and farmers, including farmers in particular. Ngunyan, yan po, poon pa yan kang Spanish times. Para po sa inyong dalawa, ano po ba ang dahilan kung bakit ang ating mga magsasaka ay hindi maiahon, difficile magtagalog maiahon sa kahirapan? ASEC Waying. Siguro po, Mayor, kaya kita nagkaigwa ka itong PD27 kang 1972, kung saan po sigabus na mga tenants, ito pong mga nag-uuma
kang daga na pagsadiri po kang iba. Under PD 27 po, pigsabi na sa inda na po itong daga. Pero po, para lang po ito sa rice and corn land. So all tenants po na nag-uuma ng rice and corn, they are deemed owners po under PD 27. And Ini po, PD 27 was promulgated what year? 1972 po, during the 1972. time of President Marcos. So, ini po sa runing paagi, tangani pong ma-free from the bondage of the soil and magi pong may sadiri kang piguumaninda si satuyang mga parauma. So, sa rupining paagi kang gobyerno, tangani pong matabangan si satuyang mga parauma. And kang 1988, lawigan po ang scope kang coverage po kang programa, nagkaigo po kitang Comprehensive Agrarian Reform Program under Republic Act 6657 na nag-take effect po kang 1988. This time, sigabus na pong agricultural lands ang covered, basta po merong igwa pong 5 hectare retention ang landowner in excess of 5 hectares na agricultural land covered po under the program for distribution to our farmers. Salamat po, Asek Waying. Si mga paraoma ta po, nagaantabay ngunyan. Si Dawa Sisay na may kaputan po, manungod po sa agrarian reform or agriculture in general. Yan po ang sa tuyang mga bisita para po masimbagan. Ang sa indo po mga kaputan. Yan po dyan, nagdadalan man si former kagawad ni Boy Rupid, asin iba pa po. Ngunyan, ngayon po, sa parte nyo po, Regional Manager Toquero, ano naman ang sa tingin mo as a public servant na kung saan malaki ang papel na ginagampanan ng inyong ahensya, yung NIA nga, para po tumaas ang produksyon ng palay, yung patubig nga ang inyong pakay ng inyong ahensya. Ngayon, despite all of this, sa lahat ng mga inisyatibo po ninyo at ng national government, sa pamamaraan ng mga regional offices ninyo, kagaya ng NIA Region 5, ano kaya ang dahilan kung bakit hanggang ngayon may naririnig pa po tayo na mga magsasaka na nangungutang pa rin pag simula ng planting season dahil wala silang pera? Is it a problem of culture? Is it a problem of the deficiency in the law? Like the Carper law at yung NIA law? Ano ba talaga ang dahilan? Kahit lubos-lubusan na po ang tulong ng ating pamahalaan. Sa case po ng NIA, sa ngayon po, may batas po tayong pinirimahan yung ating Presidente Duterte noong February 2, 2018 at naging epektibo siya noong February 24, 2018. Yung pong tinatawag nating Pre-Irrigation Service Act, or the Public Act 19069. Na kung saan po ang batas na ito ay naglalayon po na pataasin yung production while lowering the cost of production. At the same time, providing a free and efficient irrigation for the farmers. Sa palagay ko po, ito yung katugunan ngayon na makakaahon sa mga magsasaka natin sa kahirapan from the Bakit panties. naman po? Ano po ang layunin ng batas na yan? Ito po yung Pre-Irrigation Service Act. Libre na po ang bayad patubig na kung saan dati naniningil ang gobyerno natin. Ngayon libre na po. Ngayon magpo-provide po sila ng mga inputs, libre pong seeds, mga gamot, at mga variety na talagang mataas po ang production per hectare natin. And that is independent or that is parallel to all the programs of the Department of Agriculture? Yep. So, sabay po ang programa niyo? Sabay po ang program. Actually, ang Department of Agriculture po ang nag-assist sa NIA. Sila po yung nagbibigay ng libreng inputs. And NIA as well as DA&R is working together. Lahat po ng ahensya ng gobyerno na nagdalayo pataas yung ating rice self-sufficiency program ay nagtutulong-tulong po yan kasama po Land Bank and other lending institution po ng ating gobyerno as well as private institution.
Sa Nueva Ecija po, Abogado Juan, masasabi ko sa inyo, because of Pantabangan Dam, yung magsasaka po ron, talaga pong hindi masasabing naghihirap. Isa po sila sa mayayaman dyan, ano po. Magaganda po ang kanilang kabuhayan, magaganda ang bahay, may magandang sasakyan. Dahil po dun sa efficient water resources like Pantabangan Dam. Marami po tayo sa Nueva Ecija na malalaking dam na nagsisilbing patubig, no? Like for example, sa Pantabangan Dam, we have 3 multipurpose dam in Pantabangan Nueva Ecija, no? So, talagang sagana po sa tubig yung ating mga magsasaka ron. Tag-ulan o tag-araw po. Napapag-usapan na rin po natin ang patungkol sa mga inisyatibo ninyo at saka yung ano na ba ang narating dahil in general nga yung bandage ng mga yung kahirapan ng ating mga magsasaka ay talagang kitang-kita naman talaga. Ngayon, exception na yata po yung Pantabangan, ano, dahil sa lugar na pinanggalingan nyo, mayayaman ang mga magsasaka. But in general, across the country, talagang nakikita natin yung siguro kawalan din ng kaalaman sa financial management, kahit nandiyan na ang lahat ng mga facilities, mga tulong galing po sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Kasama na po dyan ang Department of Agriculture. And of course, maswerte po tayo dito sa Camarines Sur dahil meron po tayong dating SISAC na ngayon tinatawag na ay CBSUA, Central Bicol State University of Agriculture. Talagang nakatutok po sa development of competence among the young na magka-interest sa agrikultura. And incidentally, base po sa datos ng Department of Agriculture, ang average age ng ating mga magsasaka, 2013, 57 years old, 2018, 60 years old. Ano po ang masasabi mo dyan, Asek Waying? Actually, totoo po yan, Abogado Juan, na ang satuya pong mga paraumangon yan, medyo may mga edad na po. Dahil mayo po kayang magurang na parauma na gusto ang sa indang mga aki, magi pong parauma man. Ano daw po aron kayan ang mentalidad kan sa tuyang mga paraumang mga magurang na nagugurang na nga ni? Iyo po. Paano na pala ang futuro? Sisay na ang matarok, sisay na ang arado kasatuyang mga kauumahan digdi po sa satuyang nasyon. Iyo po. Kaya siguro kaipuhan din po na magkaigwaning shifting kang pag-iisip na ang pag-uma po bakong makasupog o bakong masakit na Dapat ikaorgulyo. Dapat po ikaorgulyo. Dahil lalo, ngunyan po nga ning panahon ng pandemya, ang pinaka heroes ta po ngunyan si satuya pong mga parauma, tamayo pong nakuko ang kakanon, sinda po ang gabus na nag-provide, na nag-supply po kang sigabos pong mga bagas na pig. Okay. On the part of the Department of Agrarian Reform, this glaring reality, na nahihiling na talaga, arog kayan, ano ang polisiya kang Department of Agrarian Reform? Especially in light of the fact that in 2019, President Duterte, no less than the President of the Philippines, announced that you finish your job of land distribution by 2022. 2020 na po ngunyan. Duwala na lang ang taon na natatada, base po sa statistics, you still have 600,000 hectares to be distributed across the country pursuant to the CAR, Comprehensive Agrarian Reform Law of 1988. Ngunyan tabi ASEC and the Regional Director Waying, sa iling mo, ining kadipisilan kan sa tuya pong mga farmers, ma-resolveran daw ang sa indang itong cycle of poverty na na-experiensyahan ninda sa maabot na panahon. Especially kung na-distribute na ng mga daga na yan pursuant to the CAR sa maabot na 2022. But the first question is, can you do it? We will do it, tabi Abogado Juan. Iyo po ang mandato
So tinawanan po kami ni Presidente Rodrigo Roa Duterte na tapuson po ang pag-distribute kang remaining balance for land acquisition and distribution, which is 600,000 hectares nationwide until 2022. Pero day po nangangahulugan na tapos na po ang implementasyon kang programa po kang DAR. In fact, ito pong Executive Order 75 na bago pong pirmahan ni Presidente last year, 2019, sinasabi niya po na si mga government-owned lands po na pigagamit kang mga government agencies, government institutions na kung saan po pigreserbahan sindaning daga, ibabali po sa programa, tangani pong ma-distribute sa additional farmers. So this is additional 180,000 hectares po. So, pera po kang land distribution, igwa po kaming program beneficiaries development na after po na na-distribute mi ang daga sa satuyang mga parauma, malaog na po ang mga interventions, mga support services po, mga training po para sa inda, si satuya pong mga post-harvest facilities, igwa po kitang insurance para po sa ng mga pananom, igwa din po kitang mga windows para sa lending, and may marketing assistance po kita na pigko-connecta po ang produce kang satuyang mga parauma sa mga ngunyan po under the Enhanced Partnership on Hunger, Against Poverty and Hunger and Poverty. Pigko-connecta po ang satuyang mga agrarian reform beneficiaries organizations na sinda po ang mag-supply sa mga government institutions. Arog po kang BJMP, tangani pong si satuyang mga PDLs, persons deprived of liberty, si sa inda pong pagkakan, ang masupply po si satuya man ng mga parauma. Pero po ang encourage po kang samuyang departamento na ang satuya pong parauma dapat po mag-organize. Takong individual farmer po sinda, mas masakit. Pero po kung sinda organisadong nagkakatiri po na united po sinda, mas madali po magtaoning asistensya sa organisadong mga parauma. Asek, Waying, iyan mga pigsasarabi dito ni Regional Manager Toquero, manungod sa pagtarabangan kan manlain-lain na ahensya kang gobyerno. Natatandaan ko na during the time of President Pinoy Aquino, nagkaigwan ng programang Convergence. Dati kaya baga, ang manlain-lain ng mga ahensya kang gobyerno, garo kanya-kanya day nag-uulay. So, is that part of the convergence efforts and policy of the national government, which is being sustained during the time of the present administration? Sa ngunyan po kaya tabi Abogado Juan, ito pong whole of nation approach na dapat po ang gabus na ahensya ng gobyerno nagtuturuang, nagtatarabang, tangani pong maka-deliver kang services po sa satuyang mga kahimanwa. Okay, we would like to acknowledge former board member Warren Senyar, si Brad ko yan sa Alpha Phi Beta sa UP. Si May Ellen Borja, salamat po sa pagdalan. Siyempre, si iba pa pong nag-watch party, bako lang po dito sa Pilipinas, kundi sa ibang party kang kinaban. Ngayon po, Regional Manager Freddy Toquero of NIA Region 5, sinasabi po ni ASEC and Regional Director Waying Manlangit Tam na marami silang mga programa. So even if their main policy and their main purpose is to distribute land, ay hindi lang doon nakatutok yung kanilang mga inisyatibo. Sa parte po ninyo, nasabi nyo na meron kayong convergence efforts din with other national government agencies, at hindi lang po yun. Meron kayong mga programa din na hindi lang talaga nakatutok sa patubig. So, can you elaborate on your other programs, particularly of NIA Region 5? Sa NIA naman po, ang mga programa namin ngayon na nilunsad tungkol sa pagpapalakas sa mga farmers natin, sa mga asosasyon natin. We are giving them trainings and seminars to strengthen their capability dun po sa pagmamanage ng pera nila. Kasi organized po sila as IAs. As a matter of fact, we have 85,000 farmers here in Bicol. So, when you say farmers, are you referring to rice farmers? Yeah. Kasi sila yung nangailangan ng rice patubig. farmers, mostly rice farmers. Kasi sa parte ng DAR, they do not only
cater to the rice farmers. They cater to all farmers. For the information of the viewing public, ka 1988, when CARL was enacted and took effect, nasa 10.3 million hectares ang agricultural lands na talagang dapat i-distribuer. Ano po? 10.3 million. Igo kita kaya na datos, itong 10.3 million hectares. Siya po dyan, naka-flash sa tuya pong screen, nag-take effect po. And right now, nasa 600, in 2019, nasa 600,000 hectares na lang ang nawawalat na dapat i-distribute 2019. sa gabos ng mga identified land reform beneficiaries sa Pilipinas. One sentence answer. Actually, how will you be able to distribute 600,000 hectares in 700 days, meaning in 2 years? Because it's now 2020. So if you're going to divide 600,000 hectares by 700 days, pera yan. How many land titles are you going to distribute per day? So is it doable? You said yes. But how fast can you do it? Actually, Abogado Juan, ito pong 600,000, igwa po nakakategorize po siya dahil inassess na po si mga daga. Igwa po kaming inaapod ng mga workable na mga land holdings, tapos igwa din po katong mga problematic. So, through the years po, ang mga nawalat ta ng mga land holdings po ngunyan, itong gabos na mga contentious land holdings. Meaning, So, in terms of percentage, ano ang klaradong pwede ng itao and the percentage in terms of ratio kadtong mga medyo contentious na pwedeng maglampas siya sa 2022? So, siguro po itong out of the 600,000 hectares, ang workable mi po ngunyan is kabanga, 50%, Kabanga. mga 300,000. Pero that's good enough, because it's still an unfinished business. Sa parte man po kang NIA, ano na po ang level kang porsyentahe ng mga napatubigan yung mga meron na kayong mga infrastructure, irrigation infrastructure. Lalo na po ngayon na talagang fully funded po ang inyong mga infrastructure projects na hindi na kailangang bayaran ng ating pong mga magsasaka. Dahil alam naman natin, dati, yung mga irrigation facilities, kailangan pagbayaran pa po ng mga Irrigators Association. Alam na alam ko po yan dahil nung alkalde pa po ako ng Naga, yan po ang isa sa mga hinaing nila. Bakit kailangan bayaran? Yung highway libre. Yung drainage libre, yung barangay hall, yung covered court. Wala namang meron returns, but of course, in terms of economic and food security concerns, mas dapat ilibre nga yung patubig. So, ngayon na libre na, may nakita ka bang impact sa productivity ng ating mga rice farmers in particular? Dito po sa Bicol, nagsisimula na po tayo mag-condone ng mga pautang ng mga farmers natin. Especially yung 8 hectares below. We're on the process na ipokondone na po yung mga pautang nila sa National Irrigation System saka sa communal. Po. At palagay ko po ito ay malaking tulong sa mga magsasaka natin. Kasi mostly po dito sa Pilipinas, yung 8 hectares above, mayayaman po may-ari niyan. So yung Pre-Irrigation Service Act, ang target pong matulungan yan, yung mga parauma natin na talagang mahihirap po. Okay. So how would you reconcile it to the 5 hectare retention ng Department of Agriculture? Yung po kasing 5 hectares retention, Kasi ito po yung may nag-retain iwan sa may-ari, sa may-ari. Na usually, libre rin po yun. Kasi lumiit po yung kanyang sasakahin. Okay, ang tanong, ang pakay ko po, ba't hindi 5? Kailangan 8? Kasi po nakita na doon sa evaluation ng NIA, mostly may mga aggregate na pag-aari sa buong Pilipinas. Hindi po ito yung particular lang sa isang lugar. Kailangan aggregate po ito. Susumahin mo. Kung pag-aari mo po ay mahigit sa 8 hectares, libre po siya. Yun po yung nakapalob sa batas. Yung 8 hectares below, nakita na ito po yung pag-aari ng maliliit na magsasaka na kung saan kuminsan may mga pag-aari sila sa iba-ibang lugar.
Okay. Ganun po. Regional Manager Toquero, in terms of real numbers, kasi hindi ma-appreciate ng ating mga kababayan, mga viewers natin worldwide, kung ilan ba talaga ang na-benepisyo na? In terms of numbers, ilang farmers na out of the total number of farmers dito sa Bicol? Hindi ko po makuha yung national sa national level, pero ang NIA po kasi mayroong kabuang service area na 3 million hectares as of 2019 po, mayroon na tayong napatubigan na 2 million hectares. O ilang farmers po ang nagbenepisyo doon? Sa Bicol po kasi is I can speak for Bicol, no, may 85,000 sa ating magsasaka rito, 85,000, more than 85,000 ang farmers natin, ano po. Ang service area po ng NIA, ang potential service area po ng NIA rito is 239,660 hectares. Okay, ilang farmers po yun? Out of 85,000? Rough estimate lang po. Yan po, 85,000 farmers po. Yung Bilang na po nila. yung kabuuhan ng farmers sa Bicol, ilan po? Hindi More than 85,000. Palagay ko po kasi yung ating Sir- government agencies, like for example, DA, mayroon po silang mga projects na hindi po within our service area. I see. So, Yung mga pag LGU, sinasabi nyo pong 85,000, yun na yung directly benefited by your irrigation infrastructure. Yun po yung minamanage namin ng mga irrigation facilities within our service area. Ang tawag po namin doon sa service area, yung pong nilagyan namin ng patubig. Okay po. Ngayong inilibre na po yung infrastructure, irrigation infrastructure. Sino na ang mag-maintain ng mga infrastructure na yan? Yung pong communal natin, naka-turnover po yan sa ating mga IAs. Okay, Irrigators Association. Yung pong mga main canal ng mga communal irrigation system, NIA po nagme-maintain. Okay. Ganun po yan. So, Kami po ang malinaw po, ano? nagre-repair, ganun po ang So, system meron po natin. tayong mga katanungan galing po sa ating sa viewing public from Raul Banday of Naga City. Abogado Juan, may piguma po kaming 2 hectares. Tenant po si Magurang niya siguro. Kaya lang po wara na si Magurang kung ngunyan. Si tugang ko ang nag-uuma, tapos naaraman kang tugang ko na mayo palan may sadiri kang daga na piguuma sa na to. Dahil ano yan? Mag-apply. Nag-apply siya loan sa Department of Agriculture, siguro para sa mga inputs niya, doon lumabas na walang nagmamay-ari ng lupa. Mahigit 60 years na naming sinasaka. Iyon. Asek Waying. Pwede mong sagutin ang katanungan na yan. Siguro po, dapat maaraman, masigurado ta po talaga kung si Sai po ang may sadiri kang daga. Pwede pong i-check kung igwa po siyang titulo sa Register of Deeds o kung igwa po siyang tax declaration, kung kisay po siya naka-declare sa municipal assessors or provincial assessors. Pero kung mayo po talagang claimant or sinda po talaga ang nagbabayad taxes, puon pa ning kang panahon for 60 years, saro pong mode of acquiring land po is yung acquisitive prescription na kung 30 years na sinda po ang in possession, public, adverse, in the concept of an owner, pwede po nilang i-apply for title. Pero nag-a-apply yan ASEC sa untitled property. Iyo po. Pero po kung ini po government-owned land na kabali po sa coverage po kang DAR, nagdi-distribute din po kaming government-owned lands para po sa mga nag-uuma. Ikaduwang hapot po from Daisy Ses of Malinaw, Albay. May tatanong lang po ako, may bukid pong sinasaka. Parents ko mula pagkabata kami na sumasaka, tapos namatay na both, mga shortcut kaya, both parents o nasanla na rin ang bukid na yon ng magulang o kapatid ko. Ngayon, tinubos ng pinsan at uncle ko, pero ang perang pinangtubos, pera ng pinangsanlaan din nila.
Komplikado ah. Ang sabi po, wala na daw kami karapatan doon po sa, doon kasi sa ina ng lolo ko na ama ng ama ko, daw abogado maririnig. Ang lupa na yun at hindi sa ama ko o amin ang bukid na yun. Okay? Bako man po ako ni Masimbag, si Asik Waying. May karapatan po ba ako bilang ako na lang po ang natira sa pamilya namin? Siguro deceased naman si ibang kapamilya. Mula nagkaisip ako, kami na kasi sumasaka. Tama ang accent ko? Sumasaka? Sumasaka sa bukid na yun. At ngayon ako na lang natira sa pamilya namin, basta na lang ganun ang nangyari siguro. Okay. Pingiritan pati ko ni Sir Ed Yu. Yan po kay Nick ni Regional Manager Toquero. Yes, Asik Waying. I hope you understood the question. Pinuprobaran ko pong intindihon, Abogado Juan. Pero duwang bagay po kaya, kung ini po sinda ang nag-uuma, pero igo pong may sadiri, tapos ang ipigahapot po ninda itong right as tenants, pwede pong ang aki kang original tenant, basta po nag-uuma, iyo po ang nagpapadagos kang pag-uma, pwede po sindang may diretso. Pero ini po kayang si ina kang lolo niya po na ama kang ama, baka po Abogado Juan, succession po ang baka ito po kanang masimbag. Garo pigbalik pa sa ko. Well, garo ang nangyayari dyan sa kahaputan na yan, garo siya na lang natatadang heredero. So, even if he is not a compulsory heir, siguro by right of representation, di kaya nakalalaag kung anong date nagadan si lolo, anong date nagadan si ama, etc. Saka So, kung may mga rules kaya yan kung na-predecease o kung si Sena inot nagadan. But assuming na ano siya na lang ang remaining heir, does he have the personality to apply with the DAR under the CARP, under the Comprehensive Agrarian Reform Law? so bako po ninda ang daga, tenant lang po sinda. Kung covered me po ang daga, tapos kung kung siya po ang nawalat na siya po ang nag-uuma hanggang ngunyan, pwede mi po siyang ma-identify as agrarian reform beneficiary. Especially kung mayo na pong ibang nag-claim as beneficiary. Iyo po. So, sa ngunyan po, Asek Waying, pira na po ang identified agrarian reform beneficiaries nindo nationwide? Puon po kang puon, nakapag-distribute na po kami ng 4.8 million hectares. Ang nag-benefit po, almost 3.8 million agrarian reform beneficiaries nationwide. And in terms of real numbers po, pira na lang ang nawawala. Na-identified na nido, pero di pa natatawa ni daga. Ang identified mo po itong 600,000 hectares. And baka, kung pwede ko lang po, Tabi Mayor, ma-explaining kadikit. Okay. 10.3 million po nag-start, 4.8 million na po ang distributed. Taano po nang nawalat? 600,000 lang. Ayun po. Dahil po May, under... dapat baga ang mawawalat, mga 6 pa, or Iyo 5. po. 5 million. Under Republic Act 9700 po, na napasa into law kang 2009, nila ganan pong deadline si issuance po kang DAR, kang notice of coverage. So, si gabus pong daga na dai na-issuehan ng notice of coverage, daimi po siya mako-cover. So, ang na-issuehan pong notice of coverage bago po nagtapos itong deadline na pigset po kang June 30, 2014, 800,000 na lang po. So, ito pong mga na-distribute me kang mga recent years, so ang natada po ngunyan, 600,000. Okay, malinaw po ang explanation. From Ocampo, Camarines Sur, good day po. May hapot lang po ako tungkol sa daga. Dati po kaya tenant ang magurang ko sa 12.5 hectares na daga. Igwang titulo kaya lang, tig subdivide kan agrarian ang daga sa anong katao na tenants. 2.2 hectares. Tama ang division niya. Per kada tao, kada saro. Kaya lang,
pinabakal ang daga kan may sadiri, pinahali po ang mga tenants. Ngunyan po kaya may nag-abot na sa papa ko notice na bubuwisan na daga 2.2 hectares. Siguro bubuwisan ka doon nakabakal. So, paano yan? Day na pasiring sa inda si daga. Ano po ang quick response mo dyan? Okay po. Ang maximum na area pong ina-award under the program is 3 hectares. So definitely, ito pong 12.5 hectares, dahil po pwedeng i-award sa sarong tao lang. The fact po na nag-subdivide, gustong sabihin po, nag-survey na ang DAR. So maliwanag po na covered po kang DAR ang landholding dahil nagpuuna po nga ni ang survey. Pig-subdivide po siya, tangani pong mai-award na sa mga na-identify na potential agrarian reform beneficiaries. Unyan, kung pinabakal po kang may sadiri, daiman po mapapara si coverability kang daga. Maski po So, pwede na po siyang matabangan. I-forward niyo po sa imo ASEC. Aram ko na sa region 3 ka na. Ano? Pero, syempre, dati ka man sa central office. Matabangan tayo ni yung arog kaning sitwasyon. We will forward to you the link to the Facebook sige po, account kani pong naggapot sa tuya. So, salamat pong maray. Ngunyan, igawang po PM sa kuya pong personal account. Gura naman po how much is the 2020 allocation of NIA for irrigation projects in Bicol? Kung natatandaan niyo po. For this year, 2020. Mga 1.19 million po. Billion. Billion. 1.19 billion. Nakula po pala talaga. 1.19. So, Malaki po talaga. ilan po, gaano po kalaking farmlands ang mabebenepisyohan ng 1.19 billion pesos na budget for 2020? For that amount, we have 201 projects. I'm not sure of the total hectares that will be generated, but I'm more on the number of projects at 201 projects for the whole Bicol. May breakdown po yan per provinces. Meron po kaming nilalagay dyan. Pero ang priority po namin dyan, mostly, dahil malaki ang Kamsur, ang potential po niya, most of the budget is being put here in Camarines Sur. Kasi dito po yung potential areas. Then, second pong Albay. May priority po tayo na base sa budget po ang allocation. Kasi Camarines Sur is one of the top Biggest. rice-producing provinces in the country. Ngunyan po, nawara na si Apotig. Ikaw pong naghahapot kung ano man ang directions kang NIA sa maabot na within the year and in the next 5 years. Actually po, ang target po natin is yung mga projects natin ito ay mayari on time. No? Nung dumating po ako rito sa Region 5, ang delayed projects po ng NIA Region 5 is 364 projects. Number 2 po ang Region 5 sa Most region. Sa nationwide, sa region. Second siya to the last. So may award kayo. Number 2 most delayed Yep. No. implemented project. Noon po, tagang dumating ako, Siguro naman meron naman pong dahilan kung bakit may mga dahilan po yan, no? Mostly dun sa mga performance ng contractors natin. Pero through the effort po ng ating mga IMO managers, meaning yung irrigation management officers natin, from the 4 po yung IMO natin offices, no? Kamsur, Cam Norte, Sorsogon Masbate, saka Albay Catanduanes. Ito po, may very interesting na hapot. Good morning, Abogado Juan. Dahil na po pagsabihan ng pangaran ko, tapos lokasyon ko. Ako po, sarong Paraoma. Ako po nag-uuma sa may baba na parte. Ikaw pong sarong Paraoma na nasa mas sa langkaw na parte. Siyempre, gravity po ang tubig. Yep. Mauri po itong nasa taas. Kung minsan, imbis pa diretsyon sa moya ang tubig, papawaswas sa day naman kay Puan na parte. So, ibig sabihin po ng hindi na natin tanungin yung location niya.
alam ko yung location pero hindi na po natin sabihin. Ano daw? Siguro sa may malapit sa bukid dito, then yung nasa taas na parte, yung patubig niya, ay kumisan binabara niya, hindi makarating sa baba. Oh, Kawawa naman yung nasa baba. usually, yun po talaga ang problema natin pag nagpalabas ka ng tubig. Pag nakita po ng mga magsasaka na naka-position doon sa upstream, talagang hinaharang po nila yan. Pero may solusyon po kaming ginagawa dyan, yung tinatawag po nating rotation. Rotation by location po ng bukid. Upstream, middle stream, downstream. Yung pong mga IAs natin. At saka ngayon, live stream. Yeah. Opo, abogado. So, ang ginagawa Wala po, tuloy si Regional Manager Takero. so, abogado, ang ginagawa po natin, especially doon sa communal irrigation system, ito po, ang nagmamaris po ko din ito, yung mga IAs natin. So, sila po yung nagdi-distribute na, ng tubig natin. So ang presumption dito, ito nagrereklamong ito, is part, Ng a member of downstream. an IA po. irrigation association. Opo. So paano po yan? Is there an office, may opisina po ba sa inyong ahensya na nagko-conciliate ng mga ganitong problema? Yes, mayroon po tayo. Kaya nung dumating po ako rito, nakita ko po yung hirap ng mga magsasaka, especially those sa mga under communal irrigation system, na kung saan ang nagmamanage ito, like for example, dito po sa Kamsur, dito po ang office sa Naga. Doon po Okay po po. pupunta. Kasi hindi natin pwedeng itolerate yung ganun. Opo. Kasi lahat tayo magsasaka, kailangan magtulungan. Meron po bang penalidad yung mga ganung mga ginagawa ng iba na medyo sakim at hindi sinishare yung tubig? Imagine, pinapawaswas na lang daw sa stream, yung sa ano yan, sa ilog or sa sapa. Karamihan po ng mga magsasaka natin, ganyan din ang practice. Hindi ko po nilalahat na mga paraoma. Is that a problem of culture? Or Yeah. bakit ganun po? Even sa kwan po, even po sa Nueva Ecija, pag nakita nung mga nahirapan kami dyan, na-implement, dapat po kasi una yung huli, yung downstream. Para, kasi mahirap pong paratingan ng tubig, no? Oh, tama po. Pero once na nagpadaloy ka ng tubig sa main canal, let's say sa main canal, ang tendency po ng mga magsasaka natin sa upstream, isasara po nila yan. Okay. Nakapaka- How mechanized is irrigation? Is it kumbaga gravity driven o meron na po tayong mga electronic interventions? Like in Nueva Ecija, in Central Luzon and in Region 2, base po sa mga readings natin, kung minsan may Irrigators Association na gumagamit na po ng program o system, internet or siguro app para po pag puno na dito, bubukas yung iba. Is that technology available in irrigation systems under the control and supervision or even supervision of NIA Region 5? Sa Region 5, wala pa po tayong ganyan. Bakit po wala pa? Manual pa po tayo, no? Kasi wala pa tayong Bakit po technology. Usually kasi po, ang mag-gauge natin is manually operated, no? Hindi, I mean, can you not introduce such electronic innovations para po mawala na yung mga pang-aapi o yung ano sa Tagalog ang pag-uuri? Panlalamang. Actually po, even naman po manual, kapag maganda po yung samahan ng mga parauma natin through the Irrigator Association, na-avoid po yan eh. May mga isolated cases lang po na talagang matitigas po yung ulo ng ibang Actually po, ang members. punto ko, kasi if it is, there's an app, you can actually monitor from your office, right? In your office, yung ganong mga panlalamang na nangyari. Because you have a dashboard of irrigation systems, and pag alam mo na puno na to, nalalaman mo, tapos kung hindi nila sinishare, malalaman mo rin, even if you do not visit the site itself. Actually, sa ngayon po, wala pa po tayong technology yung ganyan. Yung pong sinasabi nyo, mayroon na po kami sa Pantabangan Dam na namomonitor mo lang po by real time yung elevation po ng tubig. No? But we don't have the technology na pag binoton mo lang, magbubukas, magsasara na po yung ating mga irrigation facilities. Okay. At this Kahit point po in time doon po, wala. sa Nueva Ecija Wala o pa sa po. Region 2, Wala pa po ganun. Okay. So, ang but solusyon... that is possible po, ano? Posible yun. Possible po, pero alam po nyo, pag mga remote areas na subukan na namin, doon lang po sa flood warning system namin, talagang sinisira po ng ibang mga kasamahan natin. Hinanakaw,
madali po nilang sirain eh, especially pag mga remote na ganyan. Ninanakaw po yung mga solar batteries, panel. Yan po ang problema natin sa ganyan. Subject for pilferage po. Madali po siya nakawan. Pero yung ginagawa po ng NIA ngayon, pinapalakas po natin yung ating mga irrigators association at sila po na ang nag-i-schedule ng mga water deliveries natin. Ganun po ang ginagawa natin. Okay po, mga nagdadalan po ko niyan, i-greet naman po si Councilor Badong del Castillo. Siya po kaya sarong parauma po talaga, kaya interesadong magdalan. So salamat Councilor Buddy for watching the program. Si Mr. Ryan Gratil also watching. Mabelta po ang programang Hapot Mo, Simbag Ko, Arachan. Diyos mabalos sa mga minasunod. JMCYK Bookkeeping Services and JMCYK Travel and Tours. Owned by Joel and Basing Brioso. Home baked by Farah. Home of the authentic Japanese cheesecake. Confidence in motion, Subaru. Northern Quest Canadian Immigration Services by Bicolano Canadian Immigration Consultant, Attorney Earl Francis Dacara. Binibini Bags by Bernadette de los Santos of Bao, Camarines Sur. District Transport Taxi, owned and operated by Mr. and Mrs. Arnold Tria. And Oishi Makinaga. Welcome po kita sa programang Hapot Mo, Simbag Ko. Iba pa po mga kahaputan para po sa Satuyang Regional Director kan National Irrigation Administration Region 5. Ngunyan po, tayo kita sa Naga. How many irrigation systems are there in Naga City under NIA? Hindi po ako nagkakamali. Mayroon po tayong 4 na irrigation system sa Naga po. No? More or less mga 348 hectares po ang coverage ito. Distribution po nito. And more or less mga 238 farmers ang nabibenepisyohan po nito. Okay po. Ang natatandaan ko po, nandyan ang Panikwason, Carolina, Tama po. Pacol, San Felipe, Balatan Irrigators po. Association, Balatan. Congrande Balatas Opo. Irrigators Association. Tapos po meron kayong bagong pinagawa sa may parte ng Panikwason, Carolina. At saka sa San Isidro. Po. So lahat po yan gawa ng NIA para po para makatulong sa atin po mga local farmers dito po sa lungsod ng Naga. So what are the benefits derived by the farmers from the Free Irrigation Service Act? Kasi meron tayong batas na libre na, yung sinasabi niyo po kanina. So ano po ang iba pang benepisyo? Pero na libre yan, ano kaya ang mangyayari doon? Ano ba? May savings sila? O ano ba ang epekto noon in general? In general po, yung dapat ibayad nila doon sa patubig ay magagamit na po nilang pambili ng mga other inputs. Ano po. Di tulad po nung araw na naglalaan pa sila ng pambayad sa patubig at talaga pong naging problema po yan ng magsasaka. No? In fairness sa kanila. Kasi po, kung titingnan nyo yung mga naging utang nila, marami pong magsasaka ang may back accounts. No, napakalaki pa. Pero may condonation po kayo, ano? Pero ngayon po, yun po, yung 8 hectares below, kinokondon na po ng NIA yan. Ano po. Kasi usually po, yung 8 hectares above, pag-aari po yan ng mga korporasyon. Malalaki po ang mag-aari, saka yung mayayaman na magsasaka. Ibig sabihin, hindi sila naging saklaw ng Comprehensive Agrarian Reform Law dahil yun po ay nakafocus sa mga individual landowners. Ngayon, bago po tayo pumunta uli sa ating mga questions from the public, ano po, isang tanong po sa inyong dalawa. Unahin po natin si Regional Manager Freddy Toquero ng NIA Region 5. Malinaw po ang mga malinaw ang inyong mga inisyatibo, mga programa po ninyo. Pero in spite of all these interventions, nakikita natin na talagang
may naiiwan pa rin po na hindi sila makasabay sa pagyaman ng ibang mga magsasaka. Ano kaya ang dahilan po doon? Sa tingin niyo po? Medyo mahirap pong sagutin yan, pero sa tingin ko po, no, yung mga magsasaka po natin talagang nahihirapang bumangon dahil yung naging sistema nila na bago magsaka, umuutang, tapos pagdating po ng sakahan, ibabayad. Naging cycle na po yung utang. Ano. Pero dito po nga sa ginagawa ng gobyerno natin, na nagtutulong-tulong yung ahensya ng gobyerno natin, especially yung mga lending institution like Land Bank and other government banking institution, na nagpapahiram po sa mababang interes sa magsasaka. Palagay ko po, malaki rin ang pag-asa ng ating mga magsasaka na makaahon. No? Basta lang po i-manage nila na maganda yung kanilang mga kita sa pagsasaka. Ano po? Okay, sa kadami-dami po ng mga farmers, we have 85,000 beneficiaries, sabi niyo po nga kanina. Kaya ba ng inyong mga field offices na matutukan sila? I mean, alam ko, hindi kayo ganun kadami. Ano? Pero paano nyo ba i-implement ang mga programa? Lalo-lalo na yung mga cultural problems, yung mga issues on yung pang-aapi nga na hindi napapatubigan, naging sakim, etc. So, how effective are you in addressing all of these issues? Actually po, no, nakita namin talaga yung problema na yan. No? Kaya ang ginawa ko po bilang isa sa initiatives ko here in Bicol, yung pong pagdidistricting ng ating mga service area. Nung dumating po ako rito, like for example in Kamsur, mayroon po tayong 4 na national irrigation system. Nakahiwalay po yung communal, meaning yung 1,000 hectares, NIS po yan. Yung below 1,000 hectares, communal po yan. Yung mga communal irrigation system natin, transferred po yan sa magsasaka sa IAs. Ang problema po dyan, yung nag-manage po ng communal, nasa Naga City pa. Na kung saan, kung may problema, pupunta po yung mga... Sa regional office po? Sa regional office, napakalayo po. Like for example, sa Del Gallego, pupunta pa po sa Naga City. Yung malalayo, Libmanan. So, ang ginawa ko pa, dinistricting ko po para malapit po yung magsasaka natin sa mga offices. Okay po. At direkta pong makita ng mga nasa field yung problema ng magsasaka natin. So malinaw po na yung communication, especially with your people ano po, on the field, in the field, para po ma-monitor at mabigyang solusyon ng mga problema, ay hindi kadali. Dahil hindi naman malalapit. Hindi po. Can you use technology like Zoom para po maging madali ang komunikasyon sila? Even you can meet a group of farmers from elsewhere, other parts of Bicol, para pa yung communication natin ay mapabilis. Tama po yan. Ginagawa na po namin ngayon yan at maganda po yung naging epekto ng districting kasi malapit po sa mga magsasaka natin yung opisina. Hindi po yun tulad ng dati na nasa Naga City pa, Del Gallego, pupunta pa Purong para mag-report lang ng mga problema nila. Ngayon po, yung opisina natin sa Libmanan, na kung saan malapit-lapit naman sa kanila, yun na po ang magmamanage sa kanila. Sige, medyo wala na po tayong time. So, ang tanong naman po ay para kay ASEC and Regional Director Waying Manlangit Tam. Noong 2019, nag-import ang Pilipinas ng 3 million metric tons of rice. 3 million. At saka, pero kung ikukumpara mo po, ang population po ng Pilipinas in 2019 was only 109 million compared to the 1.4 billion people of China. Ang import po nila ay 2.5 million metric tons. So, paano nangyari yun? Yung pagkalaki-laking bansa, Dakulao na Maray, China, 1.4 billion people, ang import ninda kan 2019 was only 2.5 million. Kitalugod na ang population 109 million. Ang import na po was 3 million metric tons. I can recall that in 2019, nagkaigo po kita ng rice tariffication law. So, na-ease itong restrictions and other itong mga taxes on importation of rice. Sabi nga ni Ken, ano daw nangyari sa Pilipinas? IRI, UPLB, International Rice Research Institute, iyo pa po ang nagturukdo sa pagtaraid ng mga
nasyon digdi po sa ASEAN. Tapos ngunyan lugar pigbabayaan na kita kang Taiwan, China, Vietnam, one of the top exporters of rice in the world, Thailand, Indonesia. At taano ta arugen ang nangyari? I mean, at taano ta garo makayara kitang maray? Asek Waying. Actually po, tabi Abogado Juan, kaya ngunyan po iyan ang talagang pigpupush kang samuyang ahensya na i-organize po ang gabustang mga parauma. Ang pagkikater po kang Department of Agrarian Reform, kaya po kami iba sa Department of Agriculture. Ang mga parauma po under sa DAR, so mga saradit. Ang sa DA po, si gabus na mga parauma. Ang samuya po talagang si mga small farmers, ta si mga na-awardan mi po sinda na maximum lang po ning 3 hektarya. So kaipuhan ta po sindang i-organize, tangani pong kung pwede po sinang mag-collective farming, tapos po i-clustering po ang sa indang produkto, tangani pong may economies of scale na maka-demand po sindaning mas halangkaw na presyo para sa indang produce na dain na po maagi sa mga middlemen na mas lalo pong nagpapababa. Asek, speaking of economies of scale, ano po? In your honest opinion, nakatabang daw talaga ang pagbanga-banga kan mga kauumahan into less than 5 hectares, tapos imamanage kan mga individual farmers para maging productive. Na kung saan, dain na lugod itong dakulang lugar na makakatipid sa mga tractor and other farm implements and even inputs in terms of acquisition of inputs. Itong pagsasabi mong economies of scale. Kung ibabalance ta itong diretso kan mga parauma na mamanihar ang sa indang sa diring piguuma, na yun na nga ni ang katuyuhan kang Comprehensive Agrarian Reform Law of 1988, kunyan, sa hindi mo, nagkaigwa daw ng impact itong pagbaranga-banga in terms of economies of scale. Because actually, the directions of the CARL was also to gibuhon na mga cooperatives, para garo economies of scale magyaray, Yes po. sharing of tractors, Iyo equipment, nangyayari yan on the ground. Yes po, tabi. Abogado Juan, kadakol po kaming mga success stories, mga nagdarakula po na mga kooperatiba ng mga parauma na sinda po nagkasararo, nag-organize, and especially po ang Central Luzon. Dakulaon po ang mga kooperatiba po duman ng mga mayayaman dahil po organisado si mga parauma. Pero ang programa po kayang pig-implementar kang samuyang ahensya, it's a social program. So ang pinaka-importante po na ito pong 3.8 million na mga parauma, sindana po ang may sadiri ka So, itong base po tabi, Asek Waying, and of course, for the benefit of the viewing public, ang katuyuan po kang Comprehensive Agrarian Reform Law, bako lang po itong barangaon ng mga kauumahan na 10.3 million kang 1988 hectares, kundi i-industrialize man ang agricultural sector. But sabihin, buuan man po ning pondo ang agricultural sector. Department of Agriculture, Department of Agrarian Reform, NIA, and the different bureaus under the supervision and control of the Department of Agriculture. Ano po ang ano ang problema? Hanggang ngunyan, garo baga talagang the farmers don't seem to really elevate their economic status in life. There's still hanggang ngunyan, garo itong cycle of poverty, itong cycle of utang digdi, tapos ako kaya my personal observation is ang ano po kaya ang rice farms, ang waiting time haloy every 3 months. Pakagudak mo, mataro ka, you will wait for 2 to 3 months, mayo kang gibo. Are there interventions on the part of NIA and on the part of the Department of Agrarian Reform and even on the part of the Department of Agriculture para po economically empower ang sa tuya po mga paraoma na during the waiting time, they will be productive. Or during the lean period, like in the case of Fundado, Magaraw, pag mayo pong tapos ang urmahan, mayong patubig, tig-init, may pakwan sinda. Iyo po. How successful are you in introducing all of these innovations
para po di mabakante sa tuyang mga paraoma. Bako na lang sidang garo, they will just wait for the harvest season again to come. Are they effective savers? Like in sa mga malilipot na lugar, they save for the winter. Sabi ko nga ni kang kadto kang kita po nasa posisyon pa man. Tano ta dinadaog-daog kita kan mga malilipot na lugar. Ang ano ninda ang mga agricultural products gadan. Pag autumn pa lang ang leaves ninda luyos na. That's a total of 4 months a year. So 12 minus 4 equals 8 months lang productive ang sa indang mga kadadagaan, ta may snow, etc. Pero kita lugo digdi, year-round, napapakinabangan ta ang daga, very fertile, no ta dinadaog pa kita kan mga industrialized countries in terms of production. Is there, ano daw, problema bako sa kultura? Ang problema daw bako man sa industrialization? Nagkunan daw kita sa research para mapagulpita ang produksyon kan sa tuya pong mga paraoma. Kunan ta po kay Regional Manager Tokero. Actually, do sa personal point of view ko po, kaya yung mga farmers natin ay parang nananatiling mahirap, no? Kasama na po talaga yung kultura dyan. We cannot set aside the culture, no? But, para sa akin, may pag-asa pa silang umahon, no? Unang-una po dito sa Bicol, no? Ang kailangan po natin talaga ay yung mga small reservoir irrigation project. Kasi mostly po rito is run of the river. Meaning to say, kapag tag-ulan po, hindi po tayo nakapag-iipon ng tubig para sa tag-araw. So pagdating po ng tag-araw, especially mayroon tayong climate change. Okay, may intervention tayo doon. Yep, May programa tayo. May mga intervention po tayong ginagawa. Nagbibigay tayo ng pumps. Ganyan po. Nag-develop na po tayo ngayon ng solar pumps. Okay, do para you also minimal. have that farmers field schools Yeah. that the Department of Agriculture Agriculture, is meron po tayo implementing? niyan. Meron po tayong ginagawa ngayon yan. Tapos, nag-encourage po tayo sa tulong ng Department of Agriculture nung pag-i-engage sila sa diversified crops na kung saan makikita nyo, mas malaki pa po ang kita kaysa mag-rice sila during the lean months. So, ibig sabihin po, Regional Manager Tokero, hindi naman talaga nagkukulang ang programa ng pamahalaan. Sa tingin ko po, sa ngayon talagang makikita po nyo yung trust ng government natin. Okay, but dinadaig tayo ng mga katabing nasyon natin dito sa ASEAN? Actually po, kasama na nga po rin yung pag-a-adapt ng mga farmers natin ng technology. Ano po. Mabagal po tayo mag-adapt ng technology yung mga farmers natin. Like for example, yung mechanization po, mostly yung mga farmers natin, nire-reject po nila. Kita po nyo yung harvester. Mostly ayaw nila dahil nawawalan daw po sila ng labor, no? But if you look at it generally, mas malaki po ang nasisave nila sa losses, no, regarding that. Yun po isa sa observation ko, yung slow adoption ng technology natin, ng mga magsasaka natin. So yung gobyerno natin ngayon, talagang ini-strengthen po yung pag-adapt nila. At marami na po tayong trainings dyan, programs, na ini-initiate ang PhilRice, ang DA, ang NIA. Kasama po ang CARP dyan, yung Comprehensive Agrarian Reform Program ng DAR, na talagang ma-adapt po ng farmers natin yung new technology. Okay po, sa parte po ng DAR, ASEC Waying. Siguro po, ang nahihiling ko lang personal, Abogado Juan, gabos pong iba-ibang hensya kang gobyerno, may iba-iba pong programa, siguro po mas dapat lang na magkasararo man si mga ahensya kang gobyerno, tangani pong sarabay and mayo pong duplication, mayong overlap ang pag-deliver po kang services para sa mga paraoma. Ang farming sector, the agriculture sector, is not only about the issue of economic transformation, ano po, na sila ay yumaman. Na yun nga po ang topic natin ngayon. Pero sila din po kasi ang solusyon natin sa tinatawag na food security. So kasi pag sinabi nating agriculture sector, hindi lang po mga rice fields, hindi lang yung mga coconut and other agriculture products, but also the fisher folk at iba pang mga agricultural products, swine, hogs, etc. So ngayon, in one sentence, sa tingin niyo po, sa tingin niyo lang, from your heart, ano ang problema ng Pilipinas? Para sa akin po, Para sa akin, sa puso niyo po. sa puso ko yung pong talagang disiplina at pagkakaisa.
Okay, Yun po ang tingin tama ko. na po yun. 2 words lang. Ikaw naman. Boy Abundano. Ikaw naman, Asikwayo. Baka po sa kultura. Kultura. Ano pa? Sarap pang word. Saka tiwala po sa kakayahan. Sa sadiring kakayahan. Okay. So, kanina po, nabanggitan ko rin yung, di ba yung average age, ganito na. So, talagang, 57, 2013, 2019, nasa 60 years old na. Sabi nga ni Asikwaying, baka nasa 64 na ngayon. So, ibig sabihin, may more than 70 years old na, may more than 50. So, nag-average siya sa senior citizen farmer. So, ano ba ang pwedeng isuggest nyo na yung mga kabataan natin ay maingganyo naman sa agrikultura? Mag-take up ng agricultural engineering. O kaya agriculture, BS agriculture, forestry, fishery, animal husbandry, veterinary medicine, all of those agriculture-related courses sa ating kolehiyo. Ano ba ang pwedeng gawin nyo from your end? Para sa akin po, sa tingin ko, kailangan yung sa technology po para mahikayat natin yung ang mga young farmers to engage in farming. Kasi hirap po kasi yung manual kaya ina-avoid nila. Nakita nila yung mga tatay nila, mga uncle nila, na hirap magsaka. Kung may bago tayong technology, like for example, kung mechanized, palagay ko babalik po yung mga kabataan na yan sa technology kasi hindi po mahirap. Okay. Sa isang pindot mo lang, okay na po. Salamat po, Regional Manager Toker. Sa'yo naman, Asikwayo. Ang DAR naman po ay meron po kaming binibigyan mga scholarship programs para po sa mga anak ng mga ARBs. Pero ang ini-encourage po natin yung mga agricultural courses. Para po ma-inlove sila So, uli. ang scholarship nyo ay para sa Anak mga ng anak mga ng ARBs, Opo. pero dapat ang kurso nila Agricul- related sa agriculture. Yes po. Ngunyan, meron, iba po kitang mga, kay Attorney Earl Francis Dakara, one of our partners from Canada. Great topic, very informative. Keep it going. Abogado Juan and guests. From CIMA C, kudos to our Regional Director, Engineer Toquero. Proud niyan here. Proud niyan. So, baka taga ano to? Taganiya. Taga niyan. Niyan here. Okay. Meron po tayong last set of questions from the public. From Sir Dinoy Reyes of Naga City. Abogado Juan, paano po if pinabakalan ka ning umahan pero matapos mo fully paid duman sa nagpabakal, may nagahabol nin tugang kan binakalan mo, tiway, Abogado Juan, dyan mo nga. So, quick response from Asik Waying. Kung sinda po co-owners, dahil baka po minana ta magtugang, ito pong share kang binakalan niya, diretso po ito. Pero itong hinahabol po kang tugang, igo po siyang right na habulon si share niya duman sa binakal na dagat. Okay, malinaw po ang simbag. From Miss Lydia Payen de la Rosa, lives in Naga City but from Ligao, Albay. Bako mo sa dirihon mo, common sense. So, ang punto niya, para bako niya man, talo ta sa dirihon niya. Siguro comment ito, no need for any reaction. From Miss Doreen Bolaños Marin, attorney, may hapot ko po, ako, ang lola ko po, may kargong daga na almost 7 hectares na manyog, so kanyugan. Isinalin naman po kan lola mi sa aki niya na nagtatabang ang duwa niyang aki sa pagkargo kay ini. Tapos ipinabakal po ini kan may kagsadiri kan daga na daipong hururon buda kan duwa niyang tenants. Basta po may nagpasabot na lang na ining daga ngaya pinabakal sa mo para dai ngaya kami mapalit ki tenant. Hanggang sa nagadan na po so duwang magtugang na tenant asin ang nawalat na sangunyan iyo so abot na agom in-law na agom kan dating tenant saka nag-agom na naman siya ki panibago an hapot
ko po, may habol po kaya sa mga apo o makuapo kan dating tenant? Yes. Ang tenancy relationship po kasi igwang 6 essential requisites. Kaipuhan po na igwang may sadiri kang daga, igwa po ning tenant uso nag-uuma. Ang subject matter po, agricultural land. May consent po ang both parties. Tapos po, ang purpose is agricultural production. And nag-share po sinda, naghihirasan po sa harvest. Ayun po. So siya ang talagang entitled na maging eredero o eredera. Pero paano yan kung bako siyang parauma? Sa tenancy po kaya ang issue, gusto pong sabihin igwang may sadirining daga. So ito pong tenant, kung talaga pong lehitimo siyang tenant, meaning ito pong na essential requisites present, fatal po kasi absence ning saro sana. Aram ta naman, gabos bagang mga makuapo, bako naman agriculture ang kurso. So, day ng interest sa pag-uuma. Okay, malinaw po. Pag ika po eredero, kasarong tenant, tapos bako ka man parauma, day ka pwedeng matawaning daga under the Comprehensive Agrarian Reform Law. Mabelta po ang programang Hapot Mo, Simbag Ko. Diyos mabalos sa mga minasunod. JMCYK Bookkeeping Services and JMCYK Travel and Tours. Owned by Joel and Masing Brioso. Home baked by Farah. Home of the authentic Japanese cheesecake. Confidence in motion, Subaru. Northern Quest Canadian Immigration Services by Bicolano Canadian Immigration Consultant, Attorney Earl Francis Dacara. Binibini Bags by Bernadette de los Santos of Bao, Camarines Sur. District Transport Taxi, owned and operated by Mr. and Mrs. Arnold Tria. And Oishi Makinaga. Enot, pasalamatan ta po ang gabos ng mga nagsusuporta sa tuya pong programa. Hindi pong, ining Oishi Maki Naga. Ano po? Sa tuya, kunya po sa programa ta. Owned by Brian Felipe. So congratulations sa imong bagong business. As in, of course, sa gabos po mga nagtatabang na masusteneran. Ini pong public service program ta. Napot mo Simbag Ko. ASEC and Regional Director Waying Celestina Waying Manlangit Tam. Aram ko na halik ka pa po sa magabat na trabaho. Pero talagang pinagmaray mo na makaabot po sa satuyang programa ko niyan. And of course, ang satuya po matibay, talagang agrikultura ang nasa puso. Poon pa kang salit ka pa. Noon pa hanggang ngayon, noon pa hanggang ngayon, talagang ang puso mo ay nasa agrikultura. Kagaya din po ni ASEC Waying Manlangit. Maraming salamat po, Regional Manager, NIA Bicol Engineer and Dr. Freddy Toquero. Ngayon po, ngunyan, sa masunod na simana, sa tuya pong topic, iyo po ang pinagtagpo ngunit di tinadhana. Pabor ka ba sa divorce? Debate serye number 2. Kung nagkaigwa po kitang debate serye, nakaaging mga episode pa po, manungod po sa anti-terror bill. Nangunyan po, pigpirma na po bilang sarong batas, sarong lay ni Presidente Duterte. Ini naman po, nasaro pang nakabinbin na bill sa Congress and sa Senate, itong divorce law. Are you in favor of divorce or not? Abangan po yan sa maabot na Sabado, July 11, sa pong debate. Ini po si Abogado Juan. Masurog sa tama, makontra sa sala. Tama-tama ang sala.